DP. Sa pangalan? PWH. DPWH. Sige, bangag. Uy, human. Ay, mga mari, mga pare, magandang hapon sa inyong lahat. Si Big D, nag-drive siya ba? Punta kami ng Dihulngan. Nang umalis siya muna sa kanyang detachment. Yan. Ingat kayo kasi mamaya yung mga chicks yan, dadakpin yan. Nakakatakot yung kurma niya, ay. Yan. Tingnan niyo. Yan, sarap yan. Ngumit na dito. Ngumingit naman dito, ay. Papunta kami ng Dihulngan kasi kasal ng kaibigan niya bukas. So sabi nila, mapapractice lang sila. Sayo mamaya. Tingnan ko yung nasawa ko, yung si Vic, sayaw siya. More than 10 years, 15 years hindi siya nakasayaw. Uy, so sa sayaw, titingnan ko siya, excited ako makita sa kanya nga kasama niya yung mga groomsmen niya kasi isa siyang groomsmen din. Tapos, sasayaw siya. Excited kaya ako sa practice nila mamaya. Pagpunta kami, pagkadarating na kami doon ba sa pinahinay kami, may bakul. Nahinay tao, okay, saan na lang, nanay. Yan, si nanay yan. Oo, sasayaw siya doon. Practice lang maya. Ang pinaka-excited ko talaga is bukas. Kasi bukas ang kasal ng kaibigan niya si Nigel at saka si Jumalyn Dizon. Congrats nga pala sa inyo dalawa ha. Congrats. Live it up na tayo. Sa Jumalin na yung masawa? Jumalyn mo na diba? Orang Jumalin. Dizon. Dizon. So, bukas hindi na Dizon. Yung Dizon niya magitna na. Kasi kuha naman siya. Dito naman ang asawa niya ba? Diba? Pero ito, sabihin ko sa mga mare-mare. Excited talaga akong makita sumaya ulit si Big D kasi dati siya isa siyang choreographer at isa siyang dancer sa dance group. Ano matawag nun, oy? Dance troupe. Tapos naging trainer ng Pita Flores, naging choreographer. Hanggang naging sundalo ba? Yan, excited ako bukas. So, mga pare, huwag sinatay something sa ila ba? Sabihin mo. Mga pare. Ingat kayo lagi. Sisayang ito bang gamay? Tayo tatapunin sana lang ingatan mo siya. Sisayang ito bang gamay? Tayo tatapunin